pos niyo tayo piman. Pos niyo? Pos niyo yun? Nga pos niyo ba? Piwana jing trejo nga. Mas niya nga. Pitani nga siya kandiyang. Pido nga. Akamat kipuan ba kibriyo. Ako mga takapor. Iwan kansan isa. Magkakandit sa nanjing diha. Tang mga tip. Makatakam dito nga jing pos niyo. Hindi nga ngay. Magkadigit siya. Wag hindi mo lang nasukli na kacin niyo. Kailangan din siya pos niyo supli. Hindi pilak-pilak pa. Bakumulong pido nga. Haman bangun bu ipi. Balingan coklat. Tang makataka di kapuat ang bulan mga PM. Nantan may iman manuro. Pakatakat. Hajing pos niyo pikindit. Ba iyo so mga do ipi. Haksingit ho le. Ang do ipi hakaman imay supli. Hato katapan. Kadai na ang disiplin.